Sa EDSA Guadalupe naman, may lalaki hong inireklamo nga ng panghaharang at sapilitang panlilimos. At kung hindi raw na ibibigay yung gusto niyang halaga, ginagasgasan ang sasakyan ng motorista. Balitang hatid ni Sandra Aguinaldo. Kuha ito sa dashcam ni Mente Teodoro habang binabagtas ang EDSA northbound dito lang Martes. Paglampas niya ng tulay ng Guadalupe, isang lalaki ang humarang sa sasakyan at tila humihingi ng limos. Ipinakita niya ang hawak na bato at mabilis ding itinago sa kanyang braso. Kwento ni Teodoro sa kanyang Facebook post, mag-aabot daw sana siya ng barya para hindi siya batuhin ng lalaki. Kaya binuksan daw niya ng kaunti ang bintana ng kotse. Pero sinabi raw ng lalaking 100 pesos ang gusto niya. Nung sabihin daw niyang wala, pinilit umano ng lalaking ipasok ang kamay niya sa bintana. Dalawang beses na pinukpok ng lalaki ang windshield ng sasakyan at ginasgasan ang pinto nito gamit ang hawak na bato. Nagsumbong si Teodoro sa MMDA sa emergency base sa Mandaluyong at doon isa pang lady driver ang kasunod niyang dumating para magsumbong ng parehong karanasan. Mayigit 4,000 shares na ang inabot ng post ni Teodoro at nakarating na rin ito sa kaalaman ng MMDA. Kaya pinuntahan ng MMDA ang lugar. Parang ayun nga. Parang ayun. May nakita raw silang kamukha ng salarin pero nakatakbo ito palayo. Nakipag-ugnayan na raw ang MMDA sa Mandaluyong Police. I guess namimili, babae at mag-isa. 2 or 3 people commented on my Facebook na, "Sir, nakita ko sa Rose Boulevard yan. Same guy, same modus." And ganoon din yung isa, "Sir, nakita ko sa Commonwealth yan." Ganoon din ang ginawa. Ayon sa MMDA, itinataon ng salarin na traffic at mabagal ang usad ng mga sasakyan para maisagawa ang kanyang modus. Pero posibleng palipat-lipat ng lugar ang lalaki. Sa panayam ng GMA News, sinabi ni Trisha Tan, isa ring lady driver, na nakita na niya ang lalaking ito sa South Luzon Expressway. Parehong-pareho daw ang modus nito nang harangin ang kanyang sasakyan nito lang Lunes. He said, "Paying pera, 200. But I wasn't moving kasi kinakabahan na nga ako. Whatever, sabi niya, ayaw mo." And then he used yung bato na hawak niya to slam yung hood ng car ko. And then after that, he went to my side. Tapos yung window naman sa passenger side sa likod ko, yung ginano niya ulit ng bato. Payo ng MMDA, mapababae man o lalaki, dapat maging mapagmasid at huwag mag-atubiling humingi ng tulong. Ilak mo yan, sarado mo yung bintana mo, and then magbusina talaga. Sandra Aguinaldo, GMA News.